Welcome back sa akon mga estudyante. Yes, bring it down ayo. For today's video kami po ngayon ay magbabiyahe papunta ng Barangay Rawis, Lawang, Northern Samar. At ayan, tumulang na po yung aming sinasakyang bangka. Ayan, kaalis lang po ng aming bangka o tinatawag na sampan. And for the first time guys, ayan, kasama namin yung aming baby. Oh, ang pugi-pugi talaga ng aming baby. Kasama namin sa pamamasyal, ang pugi naming baby na nagmana talaga sa kanyang papa. Yes, Nagbuhat ng sariling bangko. Welcome to Lawang mga guys. At ito po dito ang napakagandang Lawang Pier ng Lawang Northern Samar. Ayan mga guys. At biyahe na po kami. Grabe guys, napakabanayad ng tubig. At syempre, napakabanayad din ng aming mga katabi dito. Matahimik lang po sila, nanalangin sila. At ayan mga guys, kasama nga namin yung aming baby Evie at nagtataka nga siya kung saan nga daw po kami pupunta. Sa isip-isip niya, pupunta siguro kami sa Encantadia de Sangre Chronicles. Magkipagkita po kami kay Lulu Imaw. At ayan mga guys, humawas na po kami. At ayan naiiraya yung aming baby. Saan nga ba talaga kami pupunta mga guys? At nandito po kami talaga guys sa Rawis, Barangay Rawis, Lawang, Northern Samar. Maaga kaming mamasko. Ikaw ang aming big. Ikaw ang aming bibing malaki. Ikaw ang aming love na bibi. Ayan ang bibi kong. Isang bibi kong. Ayan pugigi ng bibi namin. Ayan, bibi. Love you, bibi kong. Love you. Maghayuyu sa mga tao, bibi. Yan ang aming bim. Ayan guys, naglalaro na po siya. At umuupo na po siya pero nadalipsot lang siya at siya ay nahuhurag. Oh, bebe. Anong problema natin, bibi ko, ha? Ano bang problema ng mga baby namin na love na baby namin na yan? Ha? Ang pugigi namin na baby, ha? Anong nakita mo, be? Nakakita ka bang ng nagkakamang? Ikaw talaga na baby ka namin. Ano ko? Hoy! Sinong nakita ng baby namin? Ayan. Nakita pala ng bibig ko. Ayan. Si Ate Jorinda Yuyug. Oh, kakain na tayo, bibi, ha? Oh, manginain ka na naman ng marami para ang bibi ka agad na lumaki. Love. At ito talaga mga guys, yung pinunta namin dito. Ayan, manginginain na naman po kami mga guys. Salamat po sa napakain nito sa amin. Ayan, mega love shoutout po. Yes, bring it down you.